Hi guys! Nakuha na namin. Pagdagdag siya sa sa mga game reach namin. Ito siya, nakuha namin siya galing kay Dave Tablitz. So, ang laman niya Tadaan! Ang Steel Series Mechanical Gaming Keyboard. Okay guys, bago na tayo mag-unbox, syempre safety muna tayo. Pag gumamit tayo ng ganito, ng mga bagay na natatalas, kailangan ingat tayo gaya nitong ballpen na to. Pag tanggal mo yan, taran! Nagamit ko na yun sa mga susunod, nung unang vlog. So sa mga susunod na vlog, gagamitin pa rin natin ito. So ito, bubuksan natin. Ito yung box. Tignan natin kung ano yung nasa loob. Ito. Ang box ni Steel Series. Medyo mag-skip. May ano pa, may tape. Ayan. For Glory. For Glory nakalagay. Ito, gusto mong bulat sa atin ng manual. Tapos yan, ito. Ayan. Siyempre, yung unit mismo, yung keyboard. Medyo siya, kapit. Nakalagay pala sa For Glory yung yung tablet. Dami naman, yung pa lang, yung strap pa lang, yung strap medyo iba na talaga yung quality. Strap pa lang. Yun. Ito yung keyboard mismo. Okay yung keyboard, tingnan nyo. Medyo siya stylish. Hindi pa siya nailaw. Ganda ng tunog. Okay, ito mismo yung keyboard mismo. Tapos, nailog pa siya sa loob. Ito, meron siyang kasama. Hindi ko alam kung... Pero tingin ko ito yung sa patungan ng kamay. Sa desk. Tapos, natin ano pa laman ng box. So, wala na. Wala na siyang laman. So, check natin siya. I-install natin siya. Tingnan natin kung paano siya gumana. So, mamaya na. A few moments later. Okay guys, so na-unbox na natin. Ngayon, pupunta naman tayo sa appearance ng unit ng Steel Series na mechanical gaming keyboard. Ito, pupunta tayo dito sa sa parang palm rest niya. Pag lagay niyo siya sa ito yung nakalagay dito sa pansinin niyo, mayroon siyang magnet. Mamaya papaliwanag ko yan. So, sa materials tayo, ito medyo rubber siya. Matigas siya pero rubber. Maganda siya sa feeling. Tapos yung pagiging in plastic niya, medyo matibay, iba talaga. Steel Series, steel, para siyang bakal. Tingin ko bakal siya. Tapos may mga rubber siya, isang rubber siya din para kumapit siya sa sahig. Sa sahig sa desk mismo. Yan, mga dami niyan. Hindi basta-basta, pang malakasan talaga to. Tapos sunod naman yung keyboard mismo. Yan. Papansinin niyo yung keyboard. Tingin ko baka yung nasa ilalim niya. Pero hindi, maganda yung materialis niya eh.
kumpara mo sa bakal. Tapos, yung ano, yung itsura niya, maganda. Yung hindi basta-basta yung itsurahan. Yung tipo, pag unang tingin mo pa lang, may dating iba to. Gaming talaga, pamalakasan, dude. Tapos yung sa kable, pansinin nyo naman yung kable. Ang laki, ang kapal, di ba? So, yun din, makakapal siya. Tsaka yung materials din niya, hindi basta-basta. So, mamaya, ipapaliwanag ko kung ano yung mga gamit, mga special feature nito, tsaka yung mga specifications. So, maya-maya, check it out. A few moments later. Okay guys, natapos na natin i-setup. So, ilagay na natin itong pan rest para tingnan. May ano siya, di ba? Sinabi ko meron siyang magnet. May gamit tong magnet na to. Ayan. Magic. Karahan, dumikit oh. Dumikit. Yan, nakita nyo, ang ganda nung ano niya. Nung ilaw niya, yung RGB niya. Talagang active siya. May animation siya. Ito, naka-setup na to. Pag ano, yung yung keyboard na to. Tingnan, pag pinindot ko to, wow. May kakaiba siyang effects. Tapos ito, may still, nakapansin nyo to, may still series. Still series. Ano siya, napapalitan niya, LED kasi yan eh. Pwede ka maglagay ng mga picture dyan, GIF, or kung anong makikita nyo, o kung may kakilala kayo marunong gumawa ng mga malilit na photo, kaya ng mga GIF na magaganda, yun, pwede kayo maglagay niyan. Yan natin. Tapos ito, tanggalin ko muna, paliwanag ko muna yung ibang mga parts niya. Ito, meron siyang pakita ng USB. Bali ito, USB parang extension siya. Pwede ka maglagay ng ibang device o USB storage, pag-charge ng cellphone. Ito 'yon, magagamit mo 'yan. Dito na mismo sa sa keyboard. Tapos ito yung LED, yung rollers, ito magagamit mo siya sa multimedia. Tapos mapapalitan mo 'yan. Ito, pwede kang makapunta sa setting. 1, 2, 3. Pagkabilang mo ng 3 yan, meron na siyang setting, malilipat-lipat mo siya. Yung rollers, magagamit mo siya para sa paglipat-lipat kung ano yung gusto mong ayusin. Yan, macros, on-off. Pwede nyo i-explore yan, makikita nyo naman kung anong gusto nyo i-adjust. Tapos next, so ang gagawin natin, subukan natin yung iba niya. Set up natin. Okay? So, meron siyang software na dito, pero kung medyo technical na pag pinaliwanag ko lahat. So, na-set up na to. So, natin yung config 1. Yan. Pansinin niyo yung config 1. Iba na yan. Ibang na yan. Mag-load na yung ibang setting. Kita niyo, ibang yung animation niya. Ito yung gusto ko dito, pag pinipindot mo. Pag isang pindot. Yan, kaya. May pindot. Parang, nakikita mo, alam mo na may pinindot ka pag may yung ilaw niya. Yung may animation, parang sa cellphone animation siya. Tapos pag pansinin nyo yung, pag hindi mo siya ginalaw ng after 30 seconds, bibilang ka pa ng 30 seconds, huwag mo na gagalawin ha. Siguro magbilang muna tayo ng 30 na uwak, o matulog ka muna ng 30 seconds. So, mo natin, timing muna tayo ng 30 seconds. Up. Eto na. Makikita nyo, lumalabas na yung animation. Tawag nila doon AFK. Pag hindi mo siya ginalaw, kusa siyang parang screensaver sa computer, lumalabas siya. Yan Tapos pag pinindot mo, syempre titigil na yan Ayan Wow. So yan. Tapos ito yung sinabi ko sa inyo yung kanina, yung LED. Ito, tingnan natin ulit. Yung LED, ayan. Kita nyo na set up pa namin yan. Namin yan na gumagana siya, na meron siyang animation. Napansin nyo ba? Napansin nyo ba gumagalaw? So, yun yung sinasabi ko, pag may kakilala kayo na marunong gumawa ng marunong mag-ayos ng GIF o setting, maayos nila yan. Pwede ka gumawa ng ganyan.
bukod sa Steel Series, kung mayroon ka mga pangalan o ano, kung may message ka, pwede. Ganun yun. Kaya kakaiba talaga to, pang malakasan talaga to. So, yun guys, ang aking review sa keyboard na to. Siguro sa mga susunod, wala ko po sa paglalaro ko ng computer game. Siyempre sa computer, keyboard to eh. Pero pag PlayStation, pag ito gagamitin ko yan, magkatabi na sila oh. Tapos yung kasama yung pusa ko, ito nasa likod. Ito yung daga, may kasama yung daga. Dito siya natutulog. Joke! Susunod na lang. So, that's all for today. Salamat. Susunod na vlog ko just like, clear, and subscribe. And hit the notification bell. Sabihin dito, nandito nakalagay yun eh. Bye-bye! Meron na akong bagong additional sa pagiging gaming ko, ang Steel Series Mechanical Gaming Laptop, dude. Bago ang Laptop. keyboard.